I think I'm losing my mind. Sir, kumusta? Dami ka na eh. Sanay ka ba sa madaming kamay? Tayo pa. Pakita ko lang yung bisita ko. Ayun o. Boss ER. Boss ER. Ayun. Kitang-kita ang mukha. Morning. Road test ako ngayon ng NMAX 155 kasi pagka nagbitaw ka ng throttle from 30 may ngoy-ngoy, parang humuhuni yung gear niya. Dinala sa amin to ngayon kasi maraming umayaw, tapos sabi pa sa Yamaha monitor muna daw nila ano nangyayari. Eto, kumbaga hindi mapakali yung may-ari, dinala na dito sa amin, kaya ni-road test ko ngayon. Sana ano namin yung problema, masolusyonan namin. Ayun yung NMAX yan. Dito maingay sa gawing likod sa gear hanggang sa gulong, maingay siya. Sana madali namin. Ipopost ko yung video na to, sana madali namin. Alright. Some things never change. I couldn't stop and say no. It's all the same. You won't take the blame, even when you are blowing up. Oh my broken love. Nobody's gonna say. Gago ka lang, sabi niya sa akin, pinalitan niya na daw yung oil niya. Gatas na gatas. Tubig niya, caramel. Kaya isa sa mga problema yan. Tsaka rin, torque drive. Matcha. Ano Babsi? Oh, sige. Saglit lang po may sumingit. Itirahin lang namin yung Aerox. Magneto lang namin. Pero may-ari niya. Ano yan? Live talaga. Ay, may-ari niya. Sana naman po ang bisita. Ayan o. Bisita. Sir, okay ba sir? Okay na okay, papa! Ano masasabi mo? Ayan na. Tanginan yung dalawa. Kayo na lang magsama. Rick, mukhang nadali mo na. Mukhang nadali na. Nadali na. Smooth na smooth. Nagbibideo na lang semi magaspang.
Dali na ni Sir.